Eh. Tawin, Nggak kayak yan ha? Eh. Oh, ano na naman? Nililipot ako. Ano ko? Nililipot ako, Be. Nay? Be. Maliputon. Be, Oo. wala yung pagbati ko. Wala yung pagmati mo. Ano ka kaya? Para saan ka kaya? Bukan magain. Bayo kayo trabaho. Para saan ka? Para mga namang garang kimali mo na ano ka? Ang baga. Ano mo? Kanig... Malainon. Ikot ako. Anong mari ka yan? Gusto mo makuha akong basa? Makuha akong basang ano? Makuha akong basang tawil? Ano na yan? Ano ko, may kachat. Punisan na ano mo yan? Punasin na sa diri mo, ta. O ano, makulog ang payo mo. Gusto mo mag-inom bulong? Hawag ang bulong. Yan ang baga naman si Bulo. May bulong duman. Inom na, ha? Nunay. Pag mayo kayong makulog, kung sa-isa para duman ay naman. Inom na. Nunay yan. Pag mayo makulog ko sa para duman. Ayan. Siguro na kakauyaman ay. Kung ano pa? Nililipot ka? May tabong ka na baga. Ano na yun? Hindi na sinasabi ko kaya. Hey, nako. Dua. Makaliputan ka pa kaya. Gago! Sabi ko dyan. Ay, nako.